Dagdag ba sa panahon? Eh, pa, mayapon, mga na ba? Ako yan yung nag-trabaho eh. Butang na mo kayo. Timing kayo nga. Oh, yung sa. Karapawas ka kaiga ba? No, kay Kapoy, construction pa eh. Mo na yung resulta kaya di man ka magtarong eskwela ko. Eskwelahon ko, may ambas ko ka. Pati na ito na istoryahan na ang kapoy di. Yan. Init mo kayo, tuto kayo. Eh di man bugnaw rin. Init. Lamian kayo sa Great Horse ba? Lami lang. Lami kayo. Sweldo na mo. Kasi ganahan ang dugang ano ba? Oh, kamay, may sundo ko ay. Ha? Ito yung nakay mo, pensyon yung mabot mo. Ako na ko naka istorya kagabi na mo advance makakagbalik ka. Wala kay, ako itong gibalay pang riti ba? Hukdan ng pamasahe. Hukdan ng kwarta, Kapoy, construction life ba? Yung pang tarong ko gusto pa ba? Kapila naman kamo mga anak na ko giistoryahan naman mga unsay atong kapalaran kita rin maghimo na Kaya, basol-basol di ko. tanaw ato himo igsoon maayo kayo kuan na humalis ko dadi maayo po do trabaho sa magkakaroon. Ay, kuya, nalalagi ka. Oh, ano pa yung gamot lagi? Pa. Oh, Kana- so may Naku, bisita mo ta. nyaw na kay bisita so may problema na. Entertain na, saan ninyo kaya po kay buhaton na. Entertain ka. Yeah, sige ha. Entertain na ninyo. okay. Abot Okay, na, bye-bye. yan na rabato sila. Ah, sige. Sige, bye-bye. Hindi ma... Bakit hindi na nakarot ba? Ayo. Ito, na ito. Tanaw daw kisa na. Dahil nga, bisita mo, siguro nagingon ni Kwan pa. Dayan. Sula strict si sir. Dayan lang, dayan. Dayan. Ada, ikulong na. Record ba? Mga kailan ni mo rin sila. Kailan. Ada, Trixie. Ano? Mom, tagingon ang niya. Yan po lang. Tagay sa kay Aaron. Bakit? May lingaw na mo rin. What is money after all you have na... Taga, asawan mo, boss. Tidak, belum biara sir. Parehas mo, silingan mo. Tuh, ngendo eh. Ngendo. Mura magpamilyar kaya na po inyong mga naw. Mau ba sir? So, mura nakita mo ko ito sa... Doon itong presuhan sa lumbyak. Di ba? Di ba? Ito ka mo ba? Ay, gini sir. Putan, di sir. Putan, sir. Mo ba? Abin buta mo to. Tabi, sa may dito yung sa kong anak. Ay, ang dami lakaw sir. Lakaw sir. Uy, parang may lakaw-lakaw kaya tungkol sa panahon niya. Basig, kana akong anak inyo kana iyang sweldo sa iya ka manager sa bangko, iya ginagitigo para sa iyang kauma. O, inyo na tulo-tuloan. Ini sir, sir. Kaya, mo na estayaro ng kanang mga anak, talo-taloan na ninyo mga lalaki. Pa, Oh,
Wala man tayo pulutan. Buhat ako ito pagkutabi kay aron natay lami kay istorya na to. Taga-asa man na yung part. Amang ganda yung lugar. Tagalubya ra sir. Tagalog, basig maulang itong nakita lumbia kilid sa kasuan. Utan, sir. Pa ako yung tapunan ng pulutan ha. Kaya sakto ka rin. Aron dili lang naon. Oh, kana. Ah. Karon. Sa matawagan tayo mag-ison. Yan na. Day. Ako sa mga libre-libre ng pulutan kay. Kanya ko bang akong pulutan. Lami kaya na yung basta kay na yung magbinuang sa mga igsuon. Ako ni pakaon sa ila ba? Kanina pulutan na. Masaya ka na pa. Okay pa kayo. Ay! Okay pa kayo? Oh, huwag na yung mga tayo isukan kay kada-adlaw kung nilibyo-libyuhan. Kaya nga ba ka, kung saan po sila? Saan pa? Yan ay tawag 46. 46 Maguwang naman eh, maguwang naman sa 45, 46 na di siya. Wala na to 45. Just out ka. Oh, wala, 46 na. Pandamay, mga kapederasyon ba nila itong anak niya ay? Mga bayot ba itong mga animal? Sorry pa, yun, nagpagwapa pa, biyak ko. Kani, gwapo ka. Pagbanay ko, hamas. Tanaw to, first on long hair. Good ba? May gano'n rin ako kay mong papa. Kita kay grabe. Ay, doon look God. niya. Kitog pusin. Pusil! Ano lang gina sila? Oh, nawala ang si Papa si Kuya lagi. Bes, una na mo dito sa car. Bantay lang gina sila. Sige, Kadyo Bes. ka, ha? Sige, sige, Una na mo. Asa man to si Kuya o si Papa? Pa! Patay dyan si Paul. Pandamay, so mga kuya mga bisita, mga utinan, mga ko. Uy, pa! Kuya! Sama ka ayoy! Diyan sa man ninyo akong bisita. Wala man. Ka! Papay. Yung ginadlock sa aming pusil pa. Dili, Ay, sorry Trix, pero nakaingon maguko nga mga mga lawas ng mga dito. Uy, mga beshi, kumanggod to God. wala pugad ba yung gihapon ko? Na magrampa, manggod ni Karon. Pa, maglakaw sa amin pa ha. Ano pa ingon? Na di Magto pa ni maroon, bawal Ubor. ka maroon. Ito, asan ba kayo mo? Basta dito na kung nagtabo nyo diya. Uy, dili kuya, uy. COVID-19 pa kita rin. Sige, patumani lang yung mangso. Ay, 1,000 dito sa rate o ato. Ay, sige pa. Thank you. Grabe spot ko ba? Bye-bye. Si Tipsy, taga-us kalibo ako. Bilang 50 pesos, pamilya Ikaw tayo. na What? mag-iubo, Ako sa mga papa eh.